Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng ina ni Pio Carpio na si Lola Astring. Taong 1920, Olutanga, Zamboanga, Sibugay. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagsasanay ng mga lihim na karunungan sila Pio Carpio. Nasa ilalim sila ng pangangalaga ng kanyang ina, kung kaya't matindi ang kanilang pinagdadaanang pagsasanay. Sa pananatili ni Pio Carpio sa kanilang tahanan, hindi niya nagawang malasap ang karanasan ng isang ordinaryong bata. Nakatuon kasi noon ang kanyang wisyo sa pagpapalalim ng kanyang aral, alinsunod sa paniniwala ng kanyang mga magulang. Si Pio Carpio naman noon ay panay lamang ang pagmasid sa lahat ng gawain ng kanyang ama bilang isang malakas na gabunan. Ayon kay Pio Carpio, na noong mga panahong kakalipat lang nila sa Olutanga, ay pinagtitiisan nilang manirahan sa isang barong-barong na kubo. Dahil sa bago pa lamang sila sa lugar, kung kaya't matyagang naghahanap ng pwedeng sakahan noon ang kanyang mga magulang. Sa paglipas ng taon nila sa Olutanga, ay naging maayos naman ang lahat. Dahil sa isang dalubhasang albularyo si Lola Astring, kung kaya't agaran din naman silang nagkaroon ng maraming kaibigan. Halos lahat ng nasa baryo nila noon ay kay Lola Astring na lumalapit kapag meron itong iniindang karamdaman. Hindi naman tumatanggi noon si Lola Astring, gawa ng yun ay ang kanyang trabaho bilang isang manggagamot. Isang araw, habang abala sila Pio Carpio sa gawaing bahay, merong lumapit sa kanilang tahanan na isang panauhin. Magandang umaga ho! Andyan ho ba si Ginang Astring? Wika ng lalaki na merong kalong-kalong na bata. Dahil si Pio Carpio noon ang nakatoka sa pagtitiak ng kanilang panggatong, kung kaya ito ang unang nakasipat sa panauhin. Si Lola Astring noon, abalang-abala sa kanyang pagluluto, kung kaya't hindi nito narinig ang pagtawag ng lalaki. Nang makita ni Pio Carpio na naghihintay ang lalaki sa kanilang bakuran, agaran naman niya itong nilapitan at kinausap. Nang malaman niya ang pakay nito, pinili niyang paupuin na muna ang kanilang bisita upang magawa niyang puntahan ang kanyang ina. Nay, meron hong naghahanap sa inyo. Magpapagamot ho. Wika ni Pio Carpio. Kasabay ng pagwika nito ay ang agaran naman itong pagbalik sa kanilang bakuran. Pinili niyang kausapin na muna ang lalaki habang abala ang kanyang ina sa paghahanda ng kanyang mga gamit. Wala doon ang ama nila Pio Carpio. Gawa ng abala ito sa pag-aayos ng nagkandawatak-watak nilang angkan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang lumabas si Lola Astring, bitbit ang kanyang mga halamang gamot at mga langis na merong ugat sa loob. Nyong, bakit ang aga mo? Bungad na wika ni Lola Astring. Pasensya na ho kayo, Ginang Astring, kung masyadong maaga ang pagbisita ko. Paano ho kasi itong anak ko kagabi pa walang tulog. Kahit anong hele namin sa kanya kagabi, halos hindi nito nagagawang tumahimik. Panayliad lang ang ginagawa nito habang patuloy na umiiyak. Paliwanag naman ni Ponyong. Nang marinig ito ni Lola Astring, dahan-dahan niyang nilapitan ang anak nito. Pinili niyang tingnan muna ang buong katawan ng bata upang magawa niyang malaman ang iniinda nitong karamdaman. Sa pagsilay ni Lola Astring sa marka ng aswang, agaran naman niya itong pinapasok sa kanyang tahanan. Hindi na nagawang magtanong noon ng ama ng bata, gawa ng pinilit silang papasukin ni Lola Astring ng mabilisan. Sa pagpasok nila sa pamamahay nito,
doon na niya ipinagsabi ang tungkol sa nakita niyang marka sa tiyan ng bata. Merong mga demonyong umaaligid sa anak mo. Mabuti at inilapit mo ito sa akin ng maaga. Nakikita mo itong nangingitim sa may bandang pusod ng anak mo? Yan ang marka ng aswang na gumagambala sa inyo. Mahinahon na wika ni Lola Astring. Kasabay ng pagwika nito ay ang paghiga niya sa bata upang ito ay hilutin. Habang abala noon si Lola Astring, panay lang naman noon ang ginagawang pagmamasid ni Pio Carpio sa lahat ng ginagawa ng kanyang ina sa panggagamot. Maigi niyang pinagmamasdan at ninanais na matutunan lahat yon. Habang hinihilot ni Lola Astring ang bata, panay naman ang ginagawang pagramdam nito sa bawat hagod ng kanyang kamay sa katawan ng bata. Animoy meron itong hinahanap na bagay na halos hindi alam nila Pio Carpio kung ano. Ayon kay Lola Astring, na ang hinahanap niya noon sa sistema ng bata ay ang mga nakain nitong laman loob kung meron man. Yon ang una niyang gagamutin upang magawa niyang iligtas ang buhay nito. Balewala din kasi kung tatanggalin niya lamang ang marka ng aswang nang hindi nagagawang ibalik sa ayos ang nasira nitong katawan. Ilang minuto pa lamang noon ang lumipas, natapos na nga siya sa kanyang ginagawang paghihilot. Matapos niya itong gawin, pinili niyang pahiran ng langis ang buong katawan ng sanggol. Halos tumulo na noon sa kanilang papag ang langis dahil sa ginawang pagpahid dito ni Lola Astring. Matapos niyang alisin ang marka ng bata, pinili niyang pauwiin na muna ito upang paghandaan ang pagbabalik nila kinahapunan. Bumalik kayo dito ng 3:00. Maghihintay ako. Huwag kayong magpapaabot ng 4:00 sa daan dahil delikado ngayon ang paligid. Ponyong, hindi basta-basta ang mga aswang na inyong kinakaharap dahil kaangkan ito ng asawa ko. Asahan niyong hindi kayo nito lulubayan hanggat hindi nito nakukuha ang laman ng anak niyo. Sasabihan ko din ang asawa ko sa pangyayaring ito, kung kaya't huwag kang mag-alala. Wika ni Lola Astring. Kasabay ng pagwika nito ay ang pag-alis naman nila Ponyong nang hindi kumikibo. Alam ni Pio Carpiong nag-aalala ang ama ng bata sa kadahilan ng bakas sa mukha nito ang pamumutla. Nang tuluyan ng makaalis ang panauhing yon, pinili ni Pio Carpiong magtanong sa kanyang ina. Nay, bakit ho nagagawa ng mga kaangka ni Itay ang gumambala pa sa lugar na ito? Hindi pa ba naging sapat sa kanila ang kanilang napaslang sa ating dating lugar? Nagtatakang tanong ni Pio Carpio. Alam mo anak, hindi natin masisisi ang kauri ng iyong ama. Normal lang sa kanila ang ganoong pangyayari dahil wala silang pinunong sinusunod. Kaya nagsusumikap ang Itay mo na paanibin sa kanyang samahan ng lahat ng aswang sa lugar na ito sa pagbabakasakaling sa pamamagitan ng ganoong gawain ay magagawa niyang maibsan ang nagaganap na patayan sa ating lupain. Paliwanag naman ni Lola Astring. Ipagpatuloy mo na ang iyong pagsasanay, Pio Carpio, dahil kailangan mong matuto sa lalong madaling panahon. Dagdag pa ni Lola Astring. Kasabay ng pagwika nito ay ang paglisa nito sa harapan ni Pio Carpio. Si Pio Carpio naman noon ay hindi na nagawang manood sa ginagawang panggagamot ng kanyang ina dahil labag yon sa paniniwalang aral ng kanyang ama. Ilang oras pa ang lumipas, bumalik na nga ang ama ni Pio Carpio sa kanilang tahanan. Hindi ko nababanggitin ang pangalan ng kanyang ama dahil isa itong kilalang aswang sa buong Zamboanga. Minsan na itong naging pinuno ng mga rebeldeng aswang na nakipaglaban noong digmaan. Maging si Ginang Sedes at Tatay Dadoy
ay hindi maipagkakaila ang pagkabantog ng pangalan ng asawa ni Lola Astring. Bago pa man noon sumapit ang 3:00, ay naroon na sa kanilang tahanan si Ponyong at ang asawa nito. Ninais nilang doon na muna matulog sa pamamahay ni Lola Astring upang matutukan nito ang kanyang anak. Sa pagsilay ng ama nila Pio Carpio sa batang yun, ay ninais niyang alamin ang buong pangyayari. Astring, ano nangyari sa batang ito? Tanong ng ama ni Pio Carpio. Hindi mo ba nakikita ang inalis kong marka sa bata? Nako, talagang kailangan mo nang tipunin ang angkan mo dahil malapit na akong maimpyerno sa kanilang ginagawa sa baryong ito. Kung hindi mo kayang pamunuan ng mga yan, hayaan mo ako na ang gumawa ng paraan. Naiinis na wika ni Lola Astring. Dahil sa merong bisita noon sa kanilang pamamahay, kung kaya't ninais na lamang ng ama ni Pio Carpio ang manahimik. Pinili na lamang noon nila Pio Carpio na lumabas ng kanilang tahanan upang magpahangin. Habang nag-uusap ang mag-ama, patuloy namang nagaganap ang gamutan sa loob ng kanilang tahanan. Bale, sila Samuel na lamang noon ang nagmamasid sa ginagawang panggagamot ni Lola Astring. Sa pagsapit ng 8:00, inip na ang mag-ama dahil sa hindi pa natatapos ang gamutan. Nang hindi na makayanan ang labis na pagkainip ng ama ni Pio Carpio, ninais nitong pumasok sa kanilang tahanan upang tanungin ang kanyang asawa sa mga nangyayari. Astring, hindi pa ba tapos yan? Bungad na wika ng ama ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Lola Astring, tumangulang naman ito habang abala sa kanyang ginagawang paggamot. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nagwika si Lola Astring ng, "Doon ka na maghintay sa labas. Nalalapit na ang pagsidatingan ng mga aswang na gumagambala sa batang ito. Sabihan mong tinawag ko sila upang mapag-usapan nyo ng maayos ang tungkol sa bata. Kung ayaw nila kamong tantanan ng batang ito, ay wala kong magagawa kung hindi ang kitilan sila ng buhay." Kasabay ng pagwika ni Lola Astring ay ang pag-ihip nito ng kandila na nakapalibot sa bata. Nang marinig ito ng ama ni Pio Carpio, dali-dali naman itong lumabas ng kanyang tahanan upang hintayin ang mga aswang. Pinapasok niya na din noon sila Pio Carpio upang hindi ito madamay sa magaganap na labanan. Alam kasi noon ng kanilang ama na hindi madadala sa usapan ang mga aswang sa Ulutanga. Makikipagpatayan nito kung kinakailangan para lamang mapatunayan na sila ang grupo ng mga aswang na walang kinakatakutan. Nang makapasok na si Pio Carpio sa kanila, patuloy naman itong nagmasid sa maliit na siwang sa lugar na kinaroroonan ng kanyang ama. Hindi na nito pinili pang lumapit sa kanyang ina, gawa ng magkaiba sila ng tinataglay na karunungan. Kahit hindi sila gaanong magkadikit ni Lola Astring, alam ni Pio Carpio na kahit papaano, nangingibabaw pa rin ang pagmamahal nito bilang isang ilaw ng kanilang tahanan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakaamoy sila Pio Carpio ng isang napakalansang amoy sa buong paligid. Alam nilang amoy na yon ng aswang, kung kaya't ninais nilang makiramdam sa mga susunod na mangyayari. Nang marinig nilang nakikiusap ang kanilang ama, pinili nilang sumilip sa siwang ng bintana upang masilayan ang mga panauhing bumisita sa kanila. Sa pagmamasid ni Pio Carpio, doon niya napagtanto na ang kausap noon ng kanyang ama ay isa din palang gabunan. Kasama nito ang ilan pang gabunan na siyang labis niyang ikinabahala. Sa pagkakatanda noon ni Pio Carpio, ay nasa 15 ang bilang ng mga ito. 8 sa mga yun ay gabunan
at ang 7 naman ay mga ordinaryong aswang lamang. Sa tingin mo, kakayanin ng isang gabunan ang 8 kauri niya? Sabihin mo dyan sa asawa mo, tigil-tigilan na niya ang paglalaro sa aming pangkat kung ayaw niyang malagay sa peligro ang inyong mga buhay. Minsan lang kaming magbibigay ng babala, pero huwag niyo sanang kakalimutan na lahat ng sinasabi namin ay kaya naming panindigan. Wika ng isang malaking gabunan. Kasabay ng pagwika nito ay ang panlilisik ng mga mata nito at ang dahan-dahan nitong pag-aangil. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan ng sumagot ng kanilang ama sa sinabi ng kauri niya. Ayon sa kanyang ama, na kung nais ng mga ito na kunin ang buhay ng bata, ay kinakailangan nilang dumaan sa kanyang patay na bangkay at sa basag niyang bertud. Walang mangyayari sa kanilang pagbabanta dahil hindi natatakot ang ama ni Pio Carpio. Alam kasi nito na tutulungan siya ni Lola Astring sa kahit anong labang kanyang kahaharapin. Huwag niyo din sanang pakakalimutan na marami na akong karanasan sa pagpatay ng aswang. Kahit kauri ko pa kayo, ay hindi ako magdadalawang isip na kunin ang mga walang kwenta ninyong buhay. Sige, lumapit kayo at magkakasubukan na talaga tayo. Sagot naman ng ama ni Pio Carpio. Matapos nitong makapagsalita, ay ang agaran nitong pagpapausli ng kanyang matatalas na pangil. Dahil sa ginawa noon ng ama ni Pio Carpio, kung kaya't hindi na napigilan ng mga aswang na sugurin ito. Sa pagsugod nila sa kinaroroonan ng gabunan, ay agara naman nila itong sinunggaban ng walang pagdadalawang isip. Nang marinig ni Lola Astring ang mga nagaganap sa labas ng kanilang bahay, agaran din naman itong pinabantayan kay Pio Carpio ang batang kanilang pasyente. Sa paglabas ng kanilang ina, bigla namang nagsipulasan ang mga aswang sa paligid. Animoy nakakita ang mga ito ng anghel nang masipat nila ang paglabas ni Lola Astring. Nang makalapit na ito sa kanyang asawa, agad din naman itong sumipol upang tawagin ang gudor niyang kasangga. Sa paglabas ng gudor, bigla itong sumugod sa mga gabunang nasa paligid. Nang masipat ng asawa ni Lola Astring ang kanyang ginawa, agad din naman itong tumakbo habang patuloy na inuusal ang kanyang engkantasyon sa pagpapalit ng anyo. Nang tuluyan na itong maging isang gabunan, ay walang habas nitong sinunggaban ang lahat ng aswang na nasa paligid. Panay naman ang ginagawang pagpapalipad hangin ni Lola Astring ng mga pantigalpong usal sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, nagawa ng makapaslang ng kanyang asawa ng 2 aswang. Habang patuloy niyang sinusunggaban ang mga natitirang gabunan, hindi niya pa rin nagawang itapon ang tangan-tangan niyang bangkay. Dahil sa labis na lakas noon ng asawa ni Lola Astring, kung kaya't hindi na nagawang napigilan ng mga aswang ang ginawa nitong pag-atake. Nagmistulan sila noong mga bata na hinahabol ng pamalo ng matatanda. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalaban, halos nagawa ng patayin ng gabunan ang 8 sa kanilang mga kalaban. Si Lola Astring noon ay meron ng natigalpong 3, kung kaya't 2 na lamang noon ang natitirang buhay. Nang masipat nilang hindi na makakalaban ang mga nilalang na yon, kung kaya't pinili nilang ito ay buhayin upang maging kaanib ng samahan ng kanyang asawa. Nang tuluyan ng humupa ang labanan, ninais nila Lola Astring na bigyan ng maayos na libing ang mga namatay sa laban. Bago pa man noon pumatak ang 2:00 ng madaling araw, ay nagawa na nilang makabalik sa loob ng kanilang tahanan. Doon na din itinuloy ni Lola Astring
ang panggagamot sa batang nawala ng kalahating atay sa katawan. Matapos niya itong gawin, sinigurado nilang makakapagpahinga ng maayos ang kanilang pasyente. Kinaumagahan, pinili na nila Ponyong na umuwi sa kanilang tahanan. Ang ama naman noon nila Pilo Carpio ay muling ipinagpatuloy ang paghahanap sa nagtatago nilang kauri. Nang mabalitaan ng mga aswang sa Ulutanga ang nangyari sa 8 gabunan, ay doon na nila napagpasyahang umanib sa samahang binuo ng ama ni Pilo Carpio. Doon na din nila nagawang maisaayos ang samahan ng gabunang aswang. Buwan lamang noon ang nagdaan at tuluyan ng naging matatag ang samahan ng mga aswang. Pinili nilang makisabay manirahan sa mga baryo upang malayang makapagmasid sa mga taong merong bahid ng kasamaan. Dahil sa hindi pa perpekto noon ang samahang itinatag ng ama ni Pio Carpio, kung kaya't may iilan pa sa mga ito ang hindi maiwasang pumatay ng mga inosenteng tao. Sa pagdaan ng panahon, patuloy pa ring nakikipaglaban ang ama ni Pilo Carpio sa kanyang uri. Halos iginugol nito ang kanyang buong buhay para lamang maitatag ang samahan at maisaayos ang mga kaanib nito. Nang lumaki na sila Pio Carpio, doon na nga nila inumpisahang tumuklas ng mga itinatago nilang kakayahan. Sa pagsasanay noon ni Pio Carpio, ay napakarami niyang natutunan sa kanyang ina. Doon din sa kanya ikinuwento ni Lola Astring ang tungkol sa pagkuha niya ng mutya ng palakol at sa lugar na una silang nagkita ng kudor. Okay, mukhang may susunod pang episode to, no? Kaya hindi ko muna ikakat dito. So habang wala pa, habang hinihintay natin si Lola Astring, talon kagad tayo kay Pilo Carpio. Yun lang. Salamat.